Hello guys! Welcome to my channel again. Ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano ko gagawin to. Kasi ang gusto ng anak ko, tanggalin ko na yung tapestry sa wall ng hinihiga ng kama niya. And then yung mga lights. And then papalitan ko siya ng mga iba't ibang klaseng picture na ilalagay ko sa wall niya. And then mahilig kasi siya sa maliliit na stuffed toys. So bumili ako ng maliit na storage para doon na lang niya ilalagay yung mga stuffed toys niya. So let's go! To start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for. So guys, so ayan, ngayon meron tayong canvas, and then ginawa ko sa canvas, nilagyan ko ng name ng ano ko, like Nina. Her name is Sharina, but her nickname is Nina, so that's why Nina na lang nilagay ko. Sobrang haba naman yung nilagay ko pa yung Sharina. And then I have a lot of different kind of pictures in here, like picture namin apat, and then picture nila ni Yana, ng sister niya, and then what else? And then solo picture ng sister niya, na youngest. So yeah, so lagay na natin siya, guys. For myself and I'm proud of my work. I turned it around. So ayan guys, so makikita nyo dito yung mga picture namin, like as a family. Actually nagkamali ako. Ang lalagay ko dito, instead of Nina, family, pero you know, wala nang time, nakadikit na siya, naging look na din siya, so mahirap na siya tanggalin. So this one, ayan, and then dapat dito nakalagay Nina para ito lahat picture niya, pero yun nga, like what I said, wala tayong magagawa. So yeah, hanap pa tayo ng ibang picture niya para mailagay dito. So na ipakita sa inyo na yan yung finish. Actually it's not finished, yan pa lang yung mga nagagawa natin. Cute. So guys, eto na siya. Papakita ko sa inyo. Tanan! Comment down below kung nagustuhan niyo ba itong ginawa kong art. That's nice. It's sleeping on a Sunday when nobody's waiting on a call. Ayan na siya guys. Medyo may sinag kasi ng araw eh. Ayan o. Malapit kasi yung higahin na dito sa patio namin. Kaya ayan. But anyway, ayan yung result ng ginawa natin. So ayan. And then eto, dun sa maliit na lalagyan na yan, ilalagay ko yung maliliit na stuffed toys niya. So, let's go! Simulan na natin! Ilalagay na natin guys yung mga toys niya na maliliit. Pili natin si Jessie. And then si... Pangalan nito? Kalimutan mo. Jessie, and then si... I forgot guys. Hindi ko maalala. Anyway, let's put in here inside. Ito nabili namin to sa LA. Sa BTS store. Cute. And then dito lalagay natin yung mga lotion niya. Kasi mahilig siya mag-lotion na mag-lotion. Kaya dyan natin yung nilalagay. So yan guys. Lagyan natin yung lotion. Actually yan lang nakita ko ngayon lotion. Pero gusto niyo pa yung lalagay yung iba. Marami talaga siya eh. Hindi ko mahanap. Hanapin natin. Kasi lalagyan natin dyan. So, guys.
So, ayan guys, meron nga pala akong in-order sa Amazon. They called is Crunchy Holder. Yeah, ayan siya. Kasi ang dami na naming scrunchie. Hindi ko na alam kung saan ko siya paglalagay, guys. Actually, ito nga baso to eh. Ginawa ko na lang ganito, and then ganito. Ito, lalagyan siya ng candle. We have a lot in here. Kaya, umorder ako ng ganito. So, buksan natin para makita natin kung ano ba yung itsura na sa loob. Simple lang, guys. Look. That's it. Dito ay sa dami namin scrunchie, parang kulang pa ata. So, unang ilagay natin itong mga to. Yan guys, look. Tingnan niya. Lalagyan to ng candle eh. Pero wala akong malagyan ng scrunchie. Nakakalat kasi siya. Kaya inilagay ko lang siya. Oh, that was so cool. Look. So, ilagay na natin silang lahat. Dahil tatlo kaming babae dito sa bahay. Siyempre, sa aming tatlo to. Nagulat kayo na tatali yung asawa ko. We want a Sunday. You know we can pull it from the window pane. Ayan na. Nice. Actually, meron pa kaming iba na meron kami sa coaching ganito, meron kami sa van, meron kami sa sala. Ang totoo guys, nagkalat yung ganito namin kasi lalo na yung dalawa kong anak. Kasi yung dalawang akong anak, ayaw nila na nagtatali ng buhok. So, ang ginagawa nila, pag nakatali yung buhok nila at medyo nasasak. Ewan ko, hindi naman ako masyadong tight na tight magtali ng buhok. Pero pag medyo naiilang na sila sa tali nila, tatanggalin nila. Kaya minsan, iniiwanan nila dun sa computer table nila, sa couch, dun sa dining table, everywhere guys. Kaya, alam mo, kapag hinanap ko yung scrunchie nagkalat, meron sa banyo, meron sa ibabaw ng washer. Oh my God, hindi ko na alam. So anyway, ang cute niya guys. Gusto ko lang i-share sa inyo na ang cute niya. Meron pang konting space. Siguro kasya pa dito. Pag nasisiksik pala siya guys, look. Yan. Pero siguro kasya pa dito pag siniksik mo. Di ba? Pag mga hindi mo siniksik, siguro mga tatlo. Ganun. Ang cute. So, ayan guys, kung nakikita nyo, nandito kami ngayon sa go-kart. Ayan, medyo maingay, hindi niya ako maririnig. Pero naghihintay na lang kami na tawagin yung name namin para kami naman mag-race. I'm so excited. This is my first time actually. So, nagdadrive ako ng kotse pero, you know, syempre iba naman to. So, medyo kinakabahan kung makakaya ba. Pero I think madali lang naman. Nanonood ako kanina ng mga nag-racing parang okay naman siya. And then paikot-ikot lang siya. And then hindi masyadong malawak yung space. Ayan, kung nakikita nyo. I deserve a moment for myself and I. Proud of my work, I turn it around. I'm burning the fuse, I don't wanna burn out. Gotta stay mindful, right? Nobody's calling me, so what's the rush? Who's waiting? Ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. Hello guys, so ngayon nandito tayo sa Gunter Ice Cream. Kung nakikita nyo, pinipilahan talaga siya guys kasi sobrang sarap talaga ng ice cream na to. And then pwede ka mag-request sa kanila ng no sugar added, like that, or kung gaano katamis ng ice cream gusto nyo, like 30%, 20%, 50%. So yeah, after namin kumain kanina sa Po Bac Viet, like a Vietnamese restaurant, nagpunta kami dito para mag-ice cream and then after that, uuwi na siguro kami. Look guys, ang haba ng pila, oh. Punong-puno yung karsada ng mga sasakyan. Ganyan talaga kasarap.
Yan, guys. Morning laying up. Let's sleep in on a Sunday when nobody's waiting on a call. And when we want a sunray, you know we can pull it from. Hello guys! So ngayon, ang gagawin natin, mag-unboxing tayo ng AirPods 2nd Gen with charging case. So, ayan siya guys. Apple siya. So, let's see. Buksan natin. Actually guys, nagdadalawang isip akong bumili nito kasi masyado siyang pricey for the earphone. Pero naisip ko din guys, kailanganin ko siya, like halimbawa, nasa labas ako, tapos, alam mo yun, may kausap ka, so madali siyang ilagay sa tenga mo. So guys, kapag binuksan nyo siya, hold on, let me show you guys. Okay, ayan siya. Then pag binuksan mo siya, ayan siya. Nakikita nyo guys. Ayan. And then, pag tinanggal nyo itong papel, ayan siya. Actually, bumabagsak siya. So, look. And then, tanggalin natin yung plastic niya. Ano ba to? Ayan. Instead upon assemble it again. No. Ayan siya. Medyo may kabigatan siya, guys. And then, pag binuksan nyo, like that. Tadaan! Nakikita nyo ba siya? And then, I think, kailangan nyo muna siyang i-pair sa Bluetooth ng phone nyo. And then, automatic na siya once na tinanggal nyo siya sa lalagyan. And then, may charger din siya. Kung tinanggal nyo to, ang laman sa likod is charger. Ayan. Actually, kahit hindi ko natutanggalin dito kasi may charger naman kami ng phone. So, parehas naman siya ng charger ng phone ko. So, ayan guys. Meron akong headset. Kasama siya ng cellphone ko. Ganito na siya guys. Ganyan na yung ano niya. Yung pinakasaksakan niya dun sa phone. Parang charger. Kasi yung phone ko, iPhone 12 Pro. Kaya naiiba na siya. Ang nahihirapan lang kasi ako guys dito, hindi ko siya magamit sa iPad. Kasi yung bagong iPad ngayon, hindi ko, ano ba yung iPad ko? Parang, ano ba to? Tignan mo guys. Tignan nyo guys. iPad ko parang hindi ko alam. Ano to? Actually, nakalimutan ko kung ano to. Basta sabi ng asawa ko, bago to. Tapos, iPad Air something. Hindi ko na matandaan. Pero yeah, so, wala siyang saksakan ng headset guys. So, ayan siya, charger lang. Tapos, ayan. That's it. Ito yung power on button. And then, yung speaker magkabila. Tapos, camera, ayan. So, hindi ko alam kung anong klaseng iPad to. Basta alam ko iPad Air. Ganun. So, ayan. Nahihirapan ako. Hindi ko siya magamit. Pag may kausap ako, alas maaga na tutulog yung asawa ko. Pag uwi ko, tulog na siya. Eh, syempre, minsan tatawag ako sa Pilipinas, kakausapin ko yung mama ko, yung mga kapatid ko. So, naiingayan siya, nagigising. Ayun, so. Kaya hindi ko siya magamit. Kaya like kong ginagamit yung cellphone ko. Kaya bumili ako nito. So, I think kailangan ko siyang i-charge muna and then i-pair ko sa cellphone ko.